So guys, yung pong mga videos ko with vlogcaster Armandine, Dean uh, bukas pa ng umaga yung release. So yung part 2 na pindot ko, na public ko kaagad, so sorry about that. Pero tomorrow po ng umaga po, i-release parehong videos na yon. So ngayon po ang pag-uusapan po natin, yung pong nilabas ni Cesar Chavez na Pulse Asia Result na 4-way fight. Okay? Apat na pangalan po yung pong, uh, pinapili sa mga tao doon sa survey. And doon po sa survey na yon na nilabas si Cesar Chavez ay nanguna po si Isko Moreno. Okay? At uh, they closely behind si Sara Duterte. So naabutan ni Isko si Sara at dikit na sila doon sa survey na yon. So explain ko, ano ba itong survey na ito na nilabas ni Cesar Chavez? Okay? Ito po ay uh, rider na survey. So sinabi po ito ng mga taga Pulse Asia. Ang ibig sabihin po, meron silang uh, survey na talagang nilalabas para sa public, pero meron din silang mga uh, parang mas uh, sub-surveys na binibigay po sa kanilang mga subscribers o yung mga nagpapakomisyon sa kanila ng survey na nagtatry ng iba't ibang combination. Kasi po, yung ginawang survey ng Pulse Asia na nilabas po sa media, uh, yun po ay uh, labing dalawang pangalan yung kasama. Ito pong nilabas sa Chavez, isa pong rider survey na gawa din ng Pulse Asia na parehong time, parehong time frame. Ito po ay may apat lamang na pangalan. So bakit po merong rider survey na ganito? Kasi uh, sinusukat nito yung, kung ano yung estimate mo na kung sino yung pwede maglaban. Kasi kung ito pong apat na survey, ito pong apat na pangalan na ito. Uh, ang nakalagay po doon sa survey, si Isko, si Sara, si Pacquiao, si Ping. So dito po pinipresume na si Lenny Robredo ay umatras na. Okay, and dito din po, pinipresume din na si Bongbong Marcos ay nag-slide down at hindi tumakbong presidente. So, ito po kombinasyon na to ay kung yung apat na yon ang naglaban. So, it means na uh, hindi pa din kasi natin alam kung ano yung magiging final final uh, uh, choices para po sa presidential. So, ito po ay isa lamang isa lamang uh, kombinasyon na posible. At ito po yung pinagawa doon sa survey na yon at ito nga po ang resulta na lumabas. Si Isko Moreno po uh, nangunguna with 30%. While si Inday Sara is 29%. So, yan po, statistically tied. Uh, Magkalapit masyado within the margin of error. So, halos tied din po yan. Yung ibig sabihin. Pero ang na pinapakita po dito, in, in, a, in, an election race, na wala si Grace po, wala si uh, Leni And uh, in this case, wala din sa Bongbong -bong na Isko Moreno would be able to beat Sara Duterte. So itong mga service na to guide lang to guys. Eh. Hindi naman to yung magiging resulta ng eleksyon. So maganda lang po, pinapakita dito na uh, yung mga possible combinations para mapaghandaan ng mga kampanya. At ito nga po yung isang kombinasyon na nilabas po ni Cesar Chavez. Okay? So dito po, showing din na sumunod si Manny Pacquiao, 18, si Ping Lacson, 13. So, yun po yung kanilang makukuwang boto. So, syempre, syempre, iko compute din yun kung sakaling umatras si Pacquiao, kung sakaling umatras si Ping. And of course, meron diyang second choice. So, sino ba ang, kaino ba posible mapupunta yung mga boto nung dalawang yan? So, yun po yung mga, mga possible po na, na inaayos pag sa, pag sa isang kampanya. So, you, you try to check lahat po ng mga possible combinations, possible scenarios. At yan nga po, ito pong nilabas ni Cesar Chavez na four-way survey ng Pulse Asia. So, yun. So, of course po, ang, ang, ang difference din itong survey na to, eh, kasi po, nung panahon na yan, eh, hindi pa nag-search masyado si Bongbong nung mga last few weeks nagsearch. So, hindi siya napangalan dito. Um, ang iniisip, nung, nung siguro, nung itong uh, survey na to, eh, baka hindi tumakbo talaga na presidente si Bongbong at baka mag-vice lang kay Sara. Kasi around that time, mga early September yun ang iniisip di ba hindi naman uh, hindi naman iniisip no na si Bongbong talaga would go all the way kasi ayaw nga niya makabangga si Sara yun yung iniisip ng tao so iniisip talaga pang VP itong si Bongbong pero ang nangyari si Sara umatras ang daming gulo sa uh, kampo ng mga Duterte and nagkaroon ng opportunity si BBM and ngayon lalaban na ngayon siya so like i said ang, ang aking prediction naman it's going to be a three way fight isko Sara BBM it's going to be a very nasty fight talagang maglalaban-laban talaga 'yung mga 'yan. So, yun po, Basta itong itong pinapakitaang survey na 'to. This is just a guide. 'Di ba? It doesn't it doesn't uh, uh this doesn't mean na mananalo si ganito, matatalo sa ganito. Ito po ay dapat gamiting gabay na kung ano ba 'yung mga next moves na gagawin mo leading sa May elections. So, ang importante na info din dito pinapakita pa rin na si Isko Moreno, uh, of course, needs the most work sa Mindanao. ba? Diba? Needs the most work sa Mindanao. Doon pa rin siya uh, ang layo ng lamang sa kanya ni Sarah, 61 to 13. Yung po yung sa data na lumalabas. And sa Visayas, medyo magkalapit yung dalawa with uh, 24 and uh, 31. So 24 si Isko, 31 si Sarah. So sa Visayas, eh, uh, mas malapit. Kumpara naman po sa Mindanao na talagang ang laki ng lamang ni Mayor Sara. Of course, hindi alam kung tatakbo ba talaga si Sara, pero ako niniwala ko tatakbo talaga yan. Naghahanda na lahat eh, nakakasan na lahat eh. Ngayon, ang problema ngayon nila ni Bongbong, hindi sila magkasundo kung sino uh, ang, ang, mangyayari dyan, walang atras. Uh, ah, tatakbo pareho at magbabanggaan yung mga loyalista at mga DDS. Kailangan na lang pumili kung sinong suportahan nilang kandidato. yon so, ayun. Ang isa ding info dito na pinapakita na mahina si Isko Moreno, ah, mahina siya doon sa E, sa Class E na category, which means yung mga pinakamahirap nating kababayan, ah, natatalo siya doon ni Sara Duterte at ni Manny Pacquiao. So yun po, mas maganda rin yun yung messaging doon, eh, doon po maitutok ni Isko Moreno. Of course, yung sa mga E, yung mga pinakamahirap talaga, siguro marami dyan, hindi masyado sa social media, marami dyan siguro traditional media, Uh, yung mga billboards sa mga probinsya yung mga local radio so yun po hindi naman po lahat ng kababayan po natin ay very active sa social media so yun po ito po ay nagsisilbing guide kay Isko Moreno kung ano po yung kanyang susunod na gagawin and kung ano pa yung kailangan niyang i-improve saang area kailangan niyang tutukan and yun po ito ng mga itong mga resulta naman na to nababasa ng mga bawat kampo. So alam po nila po yung mga, nangyayari. Para pareho lang sila binabasa. Nakikita nila kung mahina talaga yung kandidato. So lahat po ito ay pattern lamang. Okay? Ang importante, ang isang importanteng survey lang ay yung yung mangyayari sa May sa actual elections na. Yun lang po ang importante. So ayun guys, thank you very much po. At least explain ko po sa inyo. See you po sa next video po natin. Stay safe po parate. Mamayang umaga yung kay Nokum lalabas po natin yung mga buong videos. filipinas uh, god first bye-bye guys